Ikaw at ako ang paglaman. Di ko pinalis bakong isila. Hello mga manoy! Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Ikaw at ako ang paglaman. Di ko pinalis bakong isila. Sulit na dahil
Thank you po. Yan o. Hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Huwebes. Yan, Huwebes pala. Ang petsa ay March 18. So meron tayong mga pa-shoutout ngayon. Ay ilang piraso lang to at meron din tayong bayanihan. So meron tayong ding update ng channel ni Rian. So simulan na natin ang ating pa-shoutout. Unahin natin, sabi ni Miro Ricardo. Yan. Sabi niya, shoutout from Dubai. Stay safe guys. Yan. Maraming salamat po, Sir Miro Ricardo. Ayan, stay safe din po kayo dyan sa, sa Dubai. Ayan. Ingat-ingat po. Maraming salamat. Thank you. Next. Sabi naman ni Arboso Jennifer, matagal itong hindi nakapag-comment. Hello Rian, miss you. Sensya na ngayon lang ulit napanood. Laging busy. Musta ka na idol? Idol kita. God bless Rian. Galing mo na. Shout out sa iyo at sa family mo at kay Sir Hilbal from Qatar, Jenny Arboso. Yan. Maraming salamat po Ma'am Jenny Arboso at ingat-ingat po kayo dyan, lalo na mga kasamahan mga OFW dyan sa Qatar. Ingat po yan. Stay safe po kayo lahat lagi dyan. Okay. Maraming salamat po and welcome back po ulit sa comment section ng aking channel. Next. Sabi naman ni Sir Ronaldo Nicosia, ang sabi niya, Sir Hilbal, good morning po, kung pwedeng mag-meet tayo. Fans kasi ako ng Batang drummer. Yan. Kung gusto niyo pong sabihin niyo po kung saan po yung location niyo. Or kaya niyo po, i-add niyo po ang aking messenger, Virgilio Valieran po. Yan. And then, doon po kayo mag-message sa akin para magkita po tayo, okay? So, ingat-ingat po. Maraming salamat. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Josie Villaflor, yan, shout out po Sir Hilbal, Rian, ingat kayo dyan, ingat kayo. Yan. Maraming salamat kayo, Ma'am Josie Villaflor. Yan.
So ayan lang ating mga pa-shoutout mga manaya. Pero bago tayo magtapos dito sa shoutout, gusto ko rin po muna i-shoutout lahat po ng aking mga kalugar dito sa St. Agustin Village dito sa Munwok. Lalo na dito po sa sa St. Paul, along St. Paul po. Shoutout po sa lahat po ng aking mga kalugar dito at ingat-ingat po tayo mga manay. And syempre shoutout po sa lahat ng aking mga kabatchmate sa aking high school, sa Bicol University College of Fisheries, yan, batch 877. Shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko napapangalanan lahat, basta lahat po ng batch 77 ng Bicol University College of Fisheries doon po sa Tabaco City. At syempre gusto ko rin pong batiin yung aking mga naging kaklase noon sa technical school sa Valiente Institute of Technology, at ganoon din po yung mga naging kaklase ko sa University of Nueva Cáceres. Yan, shoutout po sa inyo lahat. At yung mga nakasama ko sa DCDR sa 1044 kHz sa San Felipe, Naga City. Ayan. Nakapag-ano rin ako dyan, nakapag-stay rin ako ng 6 months as an apprentice. Ayan, radio broadcaster dyan sa sa DCDR sa San Felipe, Naga City. And syempre, shoutout din po sa lahat po ng aking mga parientes sa Tabaco City, mga aking mga kamag-anakan dyan sa Tayhi, lalong-lalo na sa Tayhi, Tabaco City. Siyempre sa lahat po ng mga kamag-anakan ko sa Bicol, lalong-lalo dyan sa Tabaco City, at siyempre doon sa UAS, nandun yung iba kong mga kapatid. Nandun din yung mga, tsaka sa Pamplona, Camarines Sur, yan. Shoutout po sa inyong lahat dyan. And siyempre, shoutout din po sa mga kamag-anakan ng aking asawa, si Uday, doon sa Lohero, Marabot, Western Samar. Yan. Ingat-ingat po kayo lang dyan lahat. Lalo na kay Tatay, kumusta ka po? Pagaling at palakas. Yan. Masyadong laging natutulog. Yan. Medyo lakad-lakad tayo minsan ng konti tayo. Siyempre, panguli, shoutout na rin po sa lahat ng aking mga subscriber. Yung malapit na tayo mag 20,000 mga manay. Thank you sa inyong sa inyong suporta. Maraming salamat. At muli, ito po si Hil at itong Hilbal Channel. Lagi nagsasabi na may pagpalain ng bawat isa sa atin ng pong may kapal. Bigyan ng pagpapala ang bawat isa sa atin, lalo na sa mga pangangailangan natin sa araw-araw. At iligtas ano pa mga kapahamakan ng bawat isa sa atin. Bigyan ng kalakasan nating mga isipan at katawan. At patnubayan naman tayo palagi sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. O, Brian, bye-bye na. Right. Bye-bye. Bye-bye.